Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is December 17th, 2020, Thursday. The acquisition of Kerberus will allow MRC to have a significant stake in a corporation that can offer Wi-Fi and internet since Kerberus is a value-added service provider duly registered with the NTC. This will also solidify the entry of MRC into the holding industry. It will bring the company closer to its aspirational goal of transforming from property business to a holding company. Petron assures a steady fuel supply as it suspends Bataan refinery operations by January 2021. So check po natin yung mga news na yan later. Pati na rin yung reactions ng ating market regarding with this news. And ang mga stocks na re-review natin for today, these are MRC, Dito CME, AC Energy, Merrimart, iRemit, PHA, TBGI, Double Dragon, Holcim, Petron, Pure Gold, and BDO. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. MRC closed today at 0.62. Meron po tayong pagtaas na 27.84% sa kanya from its previous closing price last December 9 nung nagkaroon po tayo ng suspension sa kanya na 0.4850. Very active siya today, 7,440. Ang net foreign natin today is 9.48 million. That is after ng mga red selling net foreign natin dito kay MRC. So napakaganda po ng support ng ating net foreign sa pagbabalik ni MRC today. Check lang po natin itong memorandum of agreement dito kay MRC. So we all know na si MRC nga po is magti-take over dito kay Kerberus and magsusubscribe po siya for not less than 75% stake para siya yung may total of control dito kay Kerberus. So yung isa sa mga gusto nating malaman is that meron bang changes na mangyayari dito kay MRC. Pero before that, so ito, check lang po natin ito. As mentioned earlier, MRC undertakes to acquire up to 250 million shares in Kerberus or not less than 75% ownership stake in Kerberus para nga po meron siyang control. So, yung effects po kay MRC, sinabi nila dito that there shall be no effect on MRC, on its authorized capital stock, nature of business, board of directors and officers, corporate name, organizational structure of MRC before and after that transaction, and capital structure. So, nilinaw po nila na wala po magiging changes at all. So, yung mga iniisip po natin about shares na magbabago or yung mga dilution, wala naman pong ganong magbabago sa kanya as of the moment. So, yun po yung kinaklarify nila dito. And then, check na lang din po natin itong statement dito. Dito sa ating memorandum of agreement. So, effects of impact on the business, financial condition, and operationals of the company. Sabi nila dito, the acquisition of Kerberus will allow MRC to have a significant stake in a corporation that can offer Wi-Fi and internet since Kerberus is a value-added service provider duly registered with the NTC. This will also solidify the entry of MRC into the holding industry, and it will bring the company closer to its aspirational goal of transforming from property business to a holding company. So very good points po talaga yung pag-acquire na ito ni MRC dito kay Kerberus. So you can also double check this memorandum of agreement. Mahaba-haba po siya. You can read it.
under Instagrams para po malaman nyo rin yung mga specific information natin dito sa MOA nila. Dito po sa chart ni MRC, meron po tayong resistance dito around 0.67 and then support around 0.62. Checking our stochastics, the last time na nireview po natin itong si MRC, we have mentioned na nandito na po tayo sa ating oversold area. So there is a big chance na magkaroon po tayo ng bounce back sa kanya once it's resumed. So ang nangyari po ngayon is that nagkaroon nga po tayo ng bounce back. And then we are now trading here in the 60 level area. We have crossed up itong ating red line. So very strong momentum po yung nangyari today. We are at 60 level area. Though we are not in the overbought yet, but we are getting there. So very strong po yung momentum ni MRC today. However, if we can notice, nagkaroon po tayo dito ng profit taking upon reaching itong 0.72. So kung i-measure po natin siya sa mga nakasalo po from the lowest na 0.57, meron po kayong 26.14% kung nakapag-profit taking po kayo dito. And if ever naman, kung nanggaling kayo dito sa ilalim, meron na po kagad kayong 53.14% na gain sa inyong portfolio. So no wonder, that's why marami pong nagkaroon ng or maraming nag-profit taking dito and na-compress down po itong ating candlestick dito sa 0.62. So, ang tanong po natin dito is that, meron pa kayang chance na makabawi itong si MRC by tomorrow? So, since very active po itong si MRC, ang trades natin is more than 7,000. So, let's check our 5-minute time frame. And we can see here that nung nag-resume tayo, today, December 17, for the first 15 minutes or 20 minutes, nagkaroon kagad tayo dito ng parang ceiling dito sa 0.72, then bigla po tayo nagkaroon ng buhusan. Pero makikita po natin dito po sa support natin na moving average 9, nabasag lang siya ng konti and then umangat na po kagad tayo dito sa ating chart dito sa ating 5-minute time frame. So if ever, kung titingnan po natin or susundin natin itong ginawa natin today, there is a chance that tomorrow baka bumaba tayo dito sa 0.60 area and then bago tayo umangat ulit sa kanya. So we are speculating that there is still a good play for MRC tomorrow kasi if we are going to check itong ating stochastics into the 5-minute time frame, nag-hold tayo dito sa 57 level. So nung nagkabuhusan nga po, hindi naman tayo bumaba ng todo. Nagkaroon tayo ng bounce back dito from 39 level hanggang nag-flatline tayo dito sa 57. Wherein, minamaintain natin tong moving average 9. So, there is still a good chance that by tomorrow, bababa tayo dito. And then, pwede na naman tayo mag-spike up dito siguro. The least is 0.67. So, sa may mga hawak pong shares, dito kay MRC, if your outlook is also positive, you can still hold the shares that you currently have. And then, if you still want to accumulate shares, that would be the best position or best price na pwede nyo makuha itong si MRC if magdidip po tayo dito below the moving average 9. So, that is around 0.60. So, that's the same thing sa mga gusto pong pumasok dito kay MRC. Kasi remember, kaka-resume lang natin after 7 calendar days. So, malamang sa malamang yung mga may hawak ng shares po dito kay MRC is nag-profit taking. Siyempre, baka medyo nainip na and gusto nilang ilipat yung pera nila sa ibang stocks. Pero kung gusto niyo yung pumasok, pwede pa rin naman. Kasi nga po, kaka-resume lang na ito ni MRC and it will be active for some days. Siguro, minimum ng 3 days, baka hanggang Monday, meron tayong magandang play na makita dito kay MRC. So, if ever man, pwede nating maabangan yung ating candlestick dito kay MRC dito somewhere 0.67 area. Siguro pwede siyang below dyan, 0.67 area kasi ito yung ating resistance. And then we are still speculating that on the coming days, pwede pa natin maabot tong 0.72 but it would depend
sa gagawin natin mga candlestick kasi ngayon napakalaki ng selling volume natin. Ang gusto natin mangyari by tomorrow is that magkaroon tayo ng buying volume para at least ma-maintain natin tong 0.62 area. So, check niyo po maigi yung magiging options ninyo dito kay MRC. Dito CME close today at 7.72. Meron po tayong pagtaas na 0.92% sa kanya from its previous closing price na 7.65. Trades natin 3,590 and net foreign na negative 580,000. So after po ng 7 million na pumasok sa atin today, pumasok kahapon, meron pong lumabas today na 580,000. Pero all in all, okay pa rin naman siya. It looks like a continuation from December 14. So good pa rin naman support natin coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni dito CME, meron pa rin po tayong resistance around 8.10 area and then support around 7.62 area. Nung ni-review po natin ito kahapon, na-notice po natin na meron tayo ditong parang signs of weakness for the last 2 trading days. Kaya lang we have identified na meron tayo ditong uptrend channel na ino-observe dito kay dito CME. And we have boxed out itong area na to kung saan ine-speculate natin na makikita natin yung candlestick natin by today or even until tomorrow. So what happened was, nagkaroon tayo ng low as 7.65 today. So dito naman siya sa may bandang top ng ating box. And kung makikita natin, nako-compress down pa rin itong ating candlestick nung nagkaroon tayo ng high na 7.80. So which is yung parang rejection din natin noong December 15. So if by any chance, pwede pa rin tayong makakita ng panibagong selling candlestick dito kay dito sa ME by tomorrow, but it would still be fine if ever man kasi nandito pa rin siya sa ating uptrend channel. And if we are going to check our momentum, very strong pa rin naman. We are still trading here in the overbought area. Naka-cross up itong ating blue line. So, very strong momentum pa rin yung nakikita natin sa kanya. So, if ever may hawak kayo ditong shares kay dito CME, you still have an option to hold. And you can observe itong trend line na drinawing natin sa kanya. And once na nagkakaroon siya ng red candlestick, that would be the great time kung gusto nyo mag-accumulate ng shares sa kanya. If ever hindi siya magkaroon ng red candlestick dito by tomorrow, it would signify na papunta na ulit tayo dito sa 8.10 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin dito kay dito CME. Pero as far as we are concerned, indicators are up and we are still seeing a good upside dito kay dito CME. So once again, check niyo po yung magiging options ninyo for dito CME. AC Energy close today at 6.16. Meron po tayong pagbaba na 0.16% sa kanya from its previous closing price na 6.17. Trades natin 2020 net foreign na negative 3.51 million. Today is our second consecutive trading day na meron pong pula dito sa ating net foreign indicator and million pa rin po yung lumabas today. Dito po sa chart ni AC Energy, meron pa rin po tayong resistance dito around 6.40 level and then support around 6.08. So as of the moment, 17 trading days na po tayo nagko-consolidate dito kay ASEN or 25 calendar days. So almost 1 month na po tayo nagko-consolidate dito kay ASEN and still more on consolidation yung in-speculate natin dito kay ASEN. Let's check first itong ating stochastic sa kanya. So though red candlestick tayo for the past 2 days, pero makikita natin na naka-cross up itong ating blue line. So signifying na meron pa rin naman tayong strong momentum dito kay AC Energy is that we are trying to maintain yung ating support currently. Pero medyo weak pa rin dahil nandito tayo sa 51 level area. So marami pa rin nagsisell pero we are maintaining yung ating support dito around 6 peso area. If we are going to check our MACD, medyo hindi pa ganun ka-solid yung momentum natin. We are yung purple line natin is still naka-cross down dito sa ating orange. So ang gusto natin mangyari dito is mag-cross up siya. That would be the time na magkakaroon tayo ng mas magandang galaw dito kay
AC Energy. So again, kung babasahin natin tong mga candlesticks ni AC Energy, weak pa rin yung nakikita natin sa kanya upon reaching itong 6.40 area. And for the current time, kung ma-observe din natin na habang nire-reach din natin tong area na to, around the 6.20 area, is nagkakaroon pa rin tayo ng rejection sa kanya. So, same reminder po, kung may hawak kayong shares dito kay AC Energy, patience yung kailangan natin. So, yung SRO news nila is still up. We are waiting for that. And napakarami pong shares yung bibenta nila for the amount of 2.37. So, that's good news or good point sa may mga hawak po ng shares dito kay AC Energy, kasi that would be the time na pwede tayo mag-average down once na nag-join tayo dun sa kanilang SRO. And kung gusto niyo mag-accumulate ng shares dito kay AC Energy, we are still seeing na pababa pa rin yung price nito ni AC Energy. Pwede siyang bumaba dito, mabasag tong 6.08 area. So that would be the place or good price na pwede natin ito mabili si ACEN, especially sa mga gustong pumasok dito kay AC Energy. So check niyo po maigi yung magiging options natin for ACEN. Merrimart closed today at 5.81. Wala po tayong ginalaw sa price natin kahapon, which is also 5.81. However, today, we went up until or up to 5.91 and nagkaroon tayo ng low sa kanya ng 5.78. Ang trades po natin, 2,420, net foreign na 2.52 million. So today is our second consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Merrimart, meron pa rin po tayo dito ang resistance around 6.20 and then support around 5.81. So we are now trading or consolidating dito kay Merrimart for 15 calendar days or 15 trading days and 23 calendar days. So same like ACEN, consolidation pa rin po yung nakikita natin sa kanya. Checking our momentum, we have just bounced back from the oversold area. And currently, makikita natin yung blue line natin trying to cross up itong ating red line. Pero mahina pa rin siya. And we are here on the 30 level area. So, just like ACEN, we can still observe yung possible na pagbaba ng ating candlestick dito sa below sa ating support area na 5.81. And that would be the great price na pwede natin makuha itong si Merrimart if we are trying to accumulate shares. Especially na kaka-bounce back lang po natin dito sa ating oversold area. So if we are having a positive outlook dito kay Merrimart, since ito nga po nakita natin na oversold na siya, we can definitely say na magkakaroon siya ng bounce back once matapos itong consolidation na nakikita natin dito kay Merrimart. So same reminder po sa mga gusto pong pumasok dito kay Merrimart, pwede siya makuha dito below the 5.80 area para pag nagka-bounce back tayo dito sa pinaka nearest resistance natin around 6.20 is meron kayong mga maximum na 8% na magigain sa inyong portfolio. So si Merrimart po, still consolidation. So may mga hawak pong share sa kanya. More patience yung kailangan natin dito kay Merrimart if we wanted to become profitable. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. iRemit closed today at 2.40. Meron po tayong pagtaas sa kanya na 50% from its previous closing price na 1.60. Ang trades natin, 705 and net foreign na 580,000. So it's noticeable na medyo wala po tayong ginalaw dito kay iRemit. Nag-open lang tayo ng 2.40. Ito rin yung low natin and ito rin yung high natin. So nag-maintain po tayo dyan sa 2.40 natin. Checking our foreign indicator or net foreign indicator after po ng almost 300,000 na pumasok sa ating kahapon. Medyo na doble rin po yung paglabas ng ating mga foreign investors sa kanya. So almost 600,000 din po yung lumabas sa atin dito kay iRemit. Dito po sa chart ni iRemit, meron po tayo dito ang resistance around 1.65 area and then support around 1.51 area. So for the last 2 trading days, meron po tayong magandang buying volume dito kay iRemit. So today, yung pinakamataas na buying volume natin and then kahapon yung parang pinaka first sign ng ating strength dito kay iRemit. If we are going to check itong ating stochastics sa kanyang momentum, we are seeing here
na naka-crossover po itong ating blue line sa ating red line, and we are now trading here at the 100 level area. If we are going to check our history dito kay iRemit, it looks like na na-reach po natin yung peak natin dito sa ating overbought area dito kay iRemit. So normally, once na nare-reach po natin yung ating parang pinaka-resistance dito sa ating stochastics, we can speculate na magkakaroon tayo ng pag-bounce pababa dito kay iRemit kung susundin po natin itong ating stochastics. Also, i-highlight na rin po natin na meron tayong ino-observe sa kanya na uptrend channel beginning September 2020, and if we are going to observe carefully yung mga candlesticks na ginagawa na ito ni iRemit, that whenever meron tayong malaking green candlestick, it follows ng selling candlestick kinabukasan. Just like what happened also here noong November 24, it follows ng red candlestick. So if we are going to check also, or if we are going to follow yung parang trend or history na ginagawa nito ni iRemit, especially yung number of trades lang natin is hindi naman ganon kalaki. Actually ngayon meron lang tayong around 700 trades. So we can speculate that this 1.65 is hindi pa natin siya mababasag by tomorrow, and we are more on maintaining itong 1.51 na support natin sa kanya. And also dito nga, kung i-respect natin itong trend na drinowing natin sa kanya, we can speculate na may kita natin yung prices natin dito kay iRemit na maglalaro muna dito between 1.52 to 1.65 area. If we're going to measure this naman, just in case nagbabalak tayong pumasok sa kanya, it's still a good area, especially kung makukuha nyo siya dito by 1.50 and then akit siya dito sa 1.65. Pero be cautious lang din kasi nga ito na yung resistance natin sa ating retracement plus yung sa ating uptrend channel na ino-observe sa kanya. Kasi normally, once na nare-reach natin itong top na to ng ating uptrend channel, is nakaka-expect tayo ng pagbaba sa kanya. So baka pag nauntog tayo dito sa 1.65 area is magtuloy-tuloy tayo dito hanggang sa baba. So check nyo po maigi yung magiging options natin dito kay iRemit, especially kung gusto nyo palang pumasok sa kanya. PHA close today at 1.08. Meron po tayong pagbaba ng 7.69% sa kanya from its previous closing price sa 1.17. Trades natin now 9,530 and net foreign na negative 3.15 million. So after po ng 14 million na pagpasok sa ating kahapon, meron po siyang lumabas na 3.15 million, pero it's still fine kasi cover pa rin naman po siya ng ating parang investments na na-receive from the foreign investors kahapon. Dito po sa chart ni PHA, meron po tayo ditong resistance around 1.20 area and then support around 1.05 area. Checking our momentum, dito po sa ating stochastics, makita po natin ngayon because of the selling candlestick na meron po tayo, and sa pagkakauntog po natin sa ating resistance, nag-cross down po itong ating blue line dito sa ating red line, and we are currently here in the 70 level, but still near in the overbought area, and may kita naman nga po natin na supported pa rin po tayo dito ng ating parang history dito kay PHA na meron po siyang parang support level around 65. So it's okay kung bababa pa naman tayo dito sa 65 because after that we are speculating na magbabounce back tayo dito kay PHA. So understanding naman the chart of PHA, we can see na meron tayong uptrend channel na ino-observe sa kanya na supported nitong ating moving average 20, and also kung saan natin makikita yung ating moving average 9 na nasa loob. So very strong momentum naman po yung nakita natin dito kay PHA. Yun nga lang po, itong dalawang candlestick natin, or should we say na beginning neto nung December 14 is naiiwan na natin tong moving average 9 natin. Kasi normally, sa tinatakbo po neto ni PHA, nung nagkakaroon po tayo ng mga parang consolidation period dito kay PHA, is that natatouch natin tong moving average 9. So ngayon, medyo malayo na siya sa moving average 9, plus nauntog tayo dito sa ating retracement level, nauntog din po siya dito sa ating uptrend channel. So, we are speculating that by tomorrow, pwede pa rin siyang bumaba dito sa area na to
below 1.08 area kung saan mamimit natin itong si moving average 9 natin. So kung nag-accumulate kayo ng shares dito kay PHA, this would be the great position or price na pwede nyo makuha ito si PHA below 1.05 area, kasi nga po we are still speculating na bababa yung ating price sa kanya kasi nahuntog na tayo dito sa ating parang uptrend channel, pati na rin dito sa ating resistance, and there's still a good chance na mabutas pa rin natin pababa itong si moving average 9 just like what we did dito nung December 10 since wala na nga po tayo sa ating overbought area. Pero indicators wise, up pa rin naman itong si PHA, pero may kita muna natin itong si PHA by tomorrow na bababa muna dito sa 1.08 area, and then let's see kung gaano siya katagal bababa dito ba, kasi magkaroon tayo muna ng consolidation dito kay PHA dito sa below 1.05 area. Baka magpahinga muna itong si PHA. So ayun din po yung isa sa mga kailangan yung i-check kung sakaling nagte-trade kayo dito kay PHA, and kung gusto niyo maging profitable sa kanya ng alam niyo ng madalian, which is as of the moment or as of its level medyo hindi pa natin siya nakikita kasi yun nga po nasagad natin to si PHA, and baka magkaroon muna siya ng consolidation dito below 1.05 area. So kung nagbabalak din kayong pumasok dito kay PHA, I suggest i-observe nyo muna yung mga next candlesticks natin. Mas maganda kung makukuha nyo po itong si PHA below 1.05 price. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. TBGI close today at 0.3350. Hindi po tayo gumalaw sa price natin kahapon. And actually, ito rin yung highest natin today. Bumaba lang po tayo hanggang 0.33. And yung trades natin is 451. And net foreign na positive 73,000. So today is our third consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni TBGI, meron po tayo dito ng resistance around 0.3386 area and then support around 0.31 area. If we are going to check yung nangyari po sa ating candlestick today, it looks like nag-flatline lang po tayo kasi nag-open po tayo around 0.3350 and then nag-close pa rin po tayo dito at the same price na 0.3350. Pero nag-reach po tayo dito hanggang as high as 0.3550 and then na-compress down po tayo. So clearly, it's saying na meron po tayong price rejection sa kanya. Kasi kung susukatin natin siya, kung nakasalo tayo dito sa low niya 0.33 hanggang 0.3550, meron na tayong 7% gain. So sa mga traders, baka ganun yung ginawa nila. And then that's why nagkaroon pa rin tayo ng flatline dito kay TBGI. Pero kung titingnan natin to si TBGI sa big picture niya, meron naman tayong ino-observe sa kanya na uptrend channel kung saan supported po ito ng ating moving average 20, and then yung moving average 9 natin is nakikita rin natin na nasa loob nitong ating uptrend channel. Checking our momentum, makikita po natin yung pag-cross down ng ating blue line from the overbought area. And dito nga rin po nag-cross down tayo sa ating red line. And we are now trading here sa 49 area. So, more on weakness po yung nakikita natin kay TBGI as of the moment kasi wala po siya dito sa overbought area. And we are now heading down, pointing down dito po sa ating oversold area. And just a reminder or just to mind you, yung trades natin dito kay TBGI is hindi siya ganun ka-active kasi currently meron lang tayong 451 na trades sa kanya for today. So ito yung ating actually pinakamagandang candlestick na ginawa sa kanya noong December 14, and then nauntog po siya dito sa ating uptrend channel dito sa edge natin, and then nagtuloy-tuloy po yung price rejection natin sa kanya. So if ever man nagpaplano kayong pumasok dito kay TBGI, I suggest kung pwede nyo siyang mahintay dito around 0.31 area kasi dito natin makikita na nire-respect ito ng ating market, or ito yung parang pinaka nagiging low natin once na natatouch natin pababa itong moving average 9 and even yung moving average 20. So ayun yung parang best position na pwede natin ma-observe itong si TBGI para pag once na nagkaroon tayo ng bounce back,
pabalik po dito sa ating 0.37 area is mas maging profitable tayo. Meron tayong maximum na 20% na pwedeng i-gain sa kanya. Kaya lang, just to mind you, hindi siya ganun ka-instant yung pag-akyat nito ni TBGI kasi hindi naman siya ganun ka-active. Yung trades lang natin is around 400, 500 or 1,000 per day dito ay TBGI. And then makita naman natin ngayon currently dito sa ating stochastics, nandito lang tayo sa 49 or 50 level. So, sakali makuha natin siya sa 0.31 area, hindi siya ganun ka-instant na magkakaroon tayo ng 20% gain. So, we need patience then to wait dito kay TBGI para maging profitable tayo. So, yun nga po, if we can just wait, if we can just be patient, meron naman tayong ino-observe na uptrend channel dito kay TBGI. So, sa may mahawak din shares, dun kayo pwedeng mag-average down sa kanya once na na-reach natin tong 0.31 area. So, check nyo po maigi yung magiging options natin for TBGI. Double Dragon closed today at 15.78. Meron po tayong pagbabasa kanina 3.19% from its previous closing price at 16.30. Ang trades natin 2,780 and net foreign na negative 44.35 million. So far, wala po tayong support na nakikita coming from the foreign investors para po kay Double Dragon. Dito po sa chart ni Double Dragon, meron po tayong resistance around 16.14 area and then support around 15.71 area. Checking our stochastics, dito po sa ating momentum, nakita po natin na nag-bounce back po tayo dito, pababa from our 100 level area. And then nag-cross down din po itong ating blue line dito sa ating red line. And we are now here trading at 67 level dito sa ating stochastic. So we are no longer in the overbought area and then nawala yung ating momentum since nagkaroon nga po tayo ng parang bounce back sa kanya. And kung babasahin po natin yon or kung i-mirror po natin siya dito sa ating mga candlesticks, ito po yung pag-bounce back natin from 100 level area and then bumaba po tayo dun sa ating overbought area and then naging 15.78 tayo today. If we are going to measure itong ating candlestick na ginawa kahapon, meron tayong upside na nakikita sa kanya na 8% dito lang on this candlestick alone yesterday. And also, if we are going to check or yung big picture na ito ng Double Dragon, nakakita tayo ng uptrend channel sa kanya kung saan supported po ito ng ating moving average 20 and because of the spike up na nangyari kahapon sa kanya is naiwan natin itong moving average 9. So, umbaga parang meron tayong first sign ng strength dito kay Double Dragon kahapon na kung saan pwede nating i-observe na baka pwede tayong magkaroon ng panibagong takbo dito kay Double Dragon kasi nga po naiwan natin itong moving average 9. However, sinigundahan naman siya ng ating selling candlestick today. Kumbaga parang sinasabi na itong ating selling candlestick today na hindi pa tayo magkakaroon ng panibagong flow or panibagong uptrend sa kanya kasi bumaba na naman po tayo dito sa ating uptrend channel. And kung titingnan po natin yung ating buying volume kahapon, natumbasan po siya nitong ating selling volume kasi normally kung nagkakaroon po ng bagong takbo yung ating stocks, kung iiwan niya po itong current na trading channel na ino-observe natin sa kanya, dapat masusundan po siya ng panibagong green candlestick dito. Pero ang nangyari po is nagkakaroon tayo ng price rejection upon reaching itong 16.30 area. So, we are now speculating that itutuloy pa rin po natin itong trend channel na ino-observe natin sa kanya. Pwede nating makita yung mga candlesticks na ito ni Double Dragon na bumaba dito. Starting tomorrow, baka bumaba po tayo below 15.78. And then by next week, magtuloy siya kung saan imimit po natin itong ating moving average line. Kasi it seems to me na nagkaroon po tayo ng block kagad sa gusto nating mangyari sana kahapon na magkaroon ng panibagong flow. So, blinak po tayo ng itong ating selling candlestick. So, what I'm trying to say here is that kung magkakaroon pa rin tayo ng selling candlestick by tomorrow and hindi natin maungusan itong 16.30 area, unfortunately, bababa ulit tayo dito sa ating trading channel. Pero,
kung magkakaroon tayo ng panibagong green candlestick at mababasag natin tong 16.30 area hanggang Monday, there's a good chance na magkaroon tayo ng bagong takbo dito kay Double Dragon. So ito pa lang is parang first sign of weakness. So it would depend by tomorrow or until Monday, kailangan mabasag natin tong 16.30 area at magkaroon tayo ng magandang galaw sa kanya. If not, dito natin siya ulit ma-observe dito between our trading channel. So sa may mga hawak pong shares dito kay Double Dragon, yun yung mga kailangan nating isaalang-alang, especially kung nagta-target tayo dito sa 16.80 kasi dito pa lang sa 16.30 area is nagkakaroon na tayo ng price rejection. So sa mga wala pa pong hawak ditong shares kay Double Dragon, I suggest i-observe nyo po muna yung mga susunod na gagawin nating candlesticks kasi yun nga po, meron tayo ditong first sign of weakness and we are speculating na pwedeng bumaba or more high probability na bababa yung price natin dito around 15.70 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Double Dragon. Wholesale close today at 7.46. Meron po tayong pagbaba na 2.99% sa kanya from its previous closing price na 7.69. Trades natin 673 and net foreign na negative 1.56 million. So checking our net foreign indicator. So may pumasok sa atin noong December 15 and December 16. It looks like a continuation po ng ating parang net foreign selling dito kay Wholesale from December 14. Dito po sa chart ni Wholesale, meron po tayong resistance dito around 7.80 area and then support around 7.22 area. So, there are two ways kung paano natin titignan itong si Wholesale currently. Meron tayo ditong, yung una, meron tayo ditong malaking trend channel na ino-observe sa kanya. And then pangalawa, meron tayo ditong maliit na trend channel na nakikita natin sa kanya ngayon kasi po, nagkaroon siya ng panibagong move kung saan lumabas po itong ating moving average 9 or kumbaga lumabas yung ating mga candlesticks dito sa ating malaking uptrend channel na tinitingnan sa kanya. Kaya lang, meron tayong nakikita ngayong weakness upon reaching itong ating 7.80 area. So, dalawang selling candlestick na po yung nakikita natin dito sa kanya or meron tayong total na 4 na candlesticks na nag-a-attempt basagin itong 7.80 area pero medyo may weakness pa rin po tayong nakikita. And currently, checking our stochastics, naka-cross down po itong ating blue line, signifying na mahina po yung momentum na nakikita natin kay Wholesale. And currently, we are trading here at 68 level. So, more on the side of the overbought area pa rin naman itong 67 level. But because of this rejections na nakikita natin sa kanya, so meron na tayo ditong parang dalawang sign of weakness or meron na tayong first sign of weakness kasi hindi natin mabasag itong 7.80 area. And unfortunately, we can speculate na hindi mag-work itong maliit na trend channel natin and pwede pa rin ulit tayong bumaba dito sa malaking trend channel natin. Kasi nga po, nahihirapan tayong basagin itong 7.80 area and nag-close tayo today sa 7.46 area. And tomorrow, kung masusundan ito ng panibagong selling candlestick, babalik na po ulit tayo dito sa ating malaking trend channel. So, ang challenge sa atin ngayon, kung gusto nating or kung gusto ng market, i-maintain itong maliit na trend channel na na-observe natin sa kanya is kailangan ma-maintain natin itong 7.22 area. Pero for me, I think na 70% medyo weak itong si Wholesale and baka malaglag tayo dito from the 7.22 area and we can still observe itong malaking uptrend channel natin sa kanya. Kasi kung makikita natin itong ating purple line, hindi siya ganun ka-strong, hindi siya ganun ka-straight. And meron tayo ditong weakness nga po na nakikita sa kanya. Pero kung titingnan naman natin itong area na to, yung ginawa natin dito sa 7.20 area, meron din naman tayong weakness na na-observe sa kanya. Then nag-bounce back naman tayo upon reaching dito sa ating edge, dito sa maliit na trend channel na in-observe natin sa kanya. Hanggang sa nabasag natin tong 7.22 area. Pero dito kasi iba yung mga candlesticks na pinapakita natin kumpara dito
Kasi we are attempting dito malalaking candlesticks yung ginagawa natin, pero hindi natin siya nababasag. Dito, unti-unti natin siyang binasag, pero hindi siya kinaya, then bumaba siya kagad. Dito nagme-maintain tayo, pero hindi pa rin natin siya kinakaya. So, depende po sa magiging trading plan ninyo sa kanya, and depende po sa magiging parang treatment or pagbasa ninyo sa kanya. Pero for me, since yung stochastics nga natin o yung momentum natin is humihina, baka hindi po natin ma-maintain itong 7.22 area and bumaba tayo dito sa malaking trend channel na ino-observe natin sa kanya. So kung may hawak po kayong shares dito kay Holcim, ito po yung mga parang mga things na kailangan nyong isaalang-alang sa kanya just in case plano nyo mag-hold sa kanya. And if ever man gusto nyo pumasok dito kay Holcim, I suggest i-wait nyo po muna yung mga susunod na candlesticks natin. We have to make sure na itong 7.22 area is strong enough para magkaroon po tayo ng pag-bounce back at mabasa nitong 7.80 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Holcim. Petron Corporation closed today at 3.98. Meron po tayong pagbaba na 0.50% sa kanya from its previous closing price of 4 pesos. Ang trades natin 269 and net foreign na 91,500. So checking our net foreign indicator, so may pumasok po sa atin na 264,000 on December 15, pero from December 10, meron puro paglabas po yung nakikita natin dito sa ating net foreign indicator. Check lang po natin itong current news na nakuha natin for Petron Corporation. So, it was published December 15th, 2020 by CNN Philippines. So, Petron assures steady fuel supply as it suspends Bataan refinery operations by January 2021. So, sinabi po dito ng Petron Corporation, it will be pausing its local refinery operations in Bataan by late January to cut losses, but assured that fuel supply will remain steady. So, ang pinaka-main concern po kung bakit po nila isasara itong Bataan is, yun nga po, to cut losses. So, itong si Petron Corporation still suffering for the losses. Pero ang maganda naman po sa sinabi nila is that yung fuel supply nila will remain steady. So, ito pong makikita natin dito is like yung parang more specific information kung ano yung mga nagiging problema dun sa refinery nila, and then pati na rin po yung mga losses nila from January to September. So you can check this article under cnnphilippines.com and you can read the full news para na rin po mas maging aware kayo sa kanya. Dito po sa chart ni Petron Corporation, meron po tayo ditong resistance around 4.07 area and then support around 3.94 area. The last time na nireview po natin itong si Petron Corporation, dalawang strong resistance po yung nakita natin sa kanya or dalawang rejection po yung nakita natin sa kanya. Una dito sa 4.20 area and then pangalawa dito sa 4.10 area, and then we have boxed out itong area na to, speculating na dito natin makikita yung mga susunod na candlesticks na gagawin nito ni Petron Corporation since puro weakness nga po yung nakita natin sa kanya, and then yung volume natin is actually nagdi-diminish. And also, yung isa pa natin kailangang i-consider sa kanya is yung number of trades na meron tayo dito kay Petron Corporation every day. So ngayong araw, 269 yung number of trades natin. So hindi siya ganoon kalakasan. So ang ma-expect natin dito kay Petron Corporation is that mabagal na paggalaw. Especially now, dito sa ating momentum, dito sa ating stochastics, naka-cross down itong ating blue line for the longest time na dito kay red line. And then, heading down dito sa ating oversold area. Currently, nandito tayo sa 21. And malapit na tayo dito sa oversold area. Checking our history, pwede tayong bumaba dito hanggang negative 0.11 dito sa ating stochastics. So, if ever man, since puro rejection nga po yung nakikita natin dito, and then plus meron pa tayong nakikita dito mga lower highs sa kanya, we can still expect na itong binax out nating area, dito pa rin natin makikita yung mga susunod na candlesticks natin kay Petron Corporation. So kung may hawak kayong shares at nag-accumulate kayo ng shares dito kay PCOR,
i-wait nyo po muna bumaba siya dito below 3.94 area, especially dun sa mga gusto pa lang pumasok dito kay Pcor. Ihintay nyo po muna itong si Petron Corporation. More on weakness po yung nakikita natin sa kanya, and there is a high probability na pumapunta po tayo dito around 3.90 area. So yun po yung good price kung saan tayo pwedeng mag-accumulate ng shares or pumasok dito kay Petron Corporation. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Pcor. Pure Gold closed today at 40.90. Meron po tayong pagbaba na 1.56% sa kanya from its previous closing price na 41.55. Ang trades natin, 3,090, and net foreign na negative 137 million. So tuloy-tuloy pa rin po yung paglabas ng ating mga foreign investors para dito kay Pure Gold. So kahapon double digits lang, ngayon naging triple digits na naman. So wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Pure Gold, meron po tayong resistance around 41.02 area and then support around 39.88. So yung ino-observe po natin sa kanya na sideways from 41 to 44 level area, it looks like na breakdown po natin today. Bumaba tayo hanggang 40.55 and then nag-close lang po tayo sa 40.90. Still below our support level area na 41. Though support lang naman siya, hindi siya necessary na ito talagang exactly na support natin for the chart. I mean yung kasi 41 level area. So with the scope of 41 to 40 area, yan po yung support natin dito kay Pure Gold. Checking our stochastics. Currently, nandito po tayo sa oversold area. So nandito tayo sa 12 level. And nakikita natin na pa-point down po itong ating blue line going dito sa ating parang support na negative 1.09. So dito rin po sa ating stochastics nakita tayo ng mga lower highs. So more on weakness pa rin po nakikita natin dito kay Pure Gold. And yung pinaka pangit na pwede mangyari dito kay Pure Gold is that bumaba pa tayo hanggang 39 peso area at hindi natin ma-maintain itong 41.02. So ito ngayon is yung ating parang first support pero medyo weak, and there's still a good chance na bumaba pa tayo dito somewhere 39 to 40 area. So unfortunately napakahina pa rin ito ni Pure Gold, and yun nga yung mini-measure natin dito last time kung saan tayo nagko-consolidate between 41 to 42. Meron na tayo dito parang 20 calendar days, and then ngayon bumaba pa siya dito kay dito bumaba pa itong si Pure Gold natin dito sa ating 41.02 area. So ngayon, hindi pa po tayo makita kung kailan tayo magkakaroon ng bounce back dito kay Pure Gold, pero kung i-analyze naman natin yung ating mga candlesticks na nangyari dito kay Pure Gold, ito na yung parang pinakamababa natin, 40.90 area. Let's go into the monthly time frame para mas maita natin ito si Pure Gold sa bigger perspective. So, ito yung month natin ng October, and yung parang pinaka-low natin ng October is, siguro tanggalin muna natin to. Ang pinaka-low natin ng October was 41.25. And then ngayong December, nagkakaroon tayo ng buntot dito. Yun nga po yung pag-cross down natin sa 41 support natin. So, medyo hindi rin maganda yung pinapakita dito ng ating monthly time frame. Kasi dito sa monthly time frame natin, we tried to hold on noong November, pero may pagbagsak pa rin tayong nakikita sa kanya. Pero hopefully, iyan yung pinakamababa natin dito kay Pure Gold. And then, magkaroon tayo ng bounce back sa kanya. Pero yun, so far, medyo weak pa rin yung nakikita natin dito kay Pure Gold. And then, nagsimula nga siya dito nung month ng September. And then let's see what will gonna happen dito kay Pure Gold. Medyo baka matagalan pa tayo dito kay Pure Gold kung sakaling may hawak kayo ng shares sa kanya. Pero it's fine kasi ito na yung parang best position na pwede nating makita ito si Pure Gold. Baka yun nga lang medyo tulog pa itong si Pure Gold, and kailangan pa natin mas magbigay pa ng patience dito kay Pure Gold. So sa may mga gusto pong pumasok dito kay Pure Gold, this is the best time na pwede kayong mag-accumulate or bumili ng share sa kanya. Pero yun nga lang, be mindful. We never know kung gaano katagal tayong mapupunta dito below 44 area. Pero very active tong si Pure Gold ngayon. Meron tayong 3,000 trades. So baka ma-maintain naman natin itong 40.90
90 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for pure gold. BDO closed today at 114.90. Meron po tayong pagbaba na 0.43% sa kanya from its previous closing price na 115.40. Ang trades natin 6,080 and net foreign na negative 7.57 million. Checking our net foreign indicator, so merong lumabas today na 7 million, pero kung i-compare naman natin siya sa mga pumasok dito kay BDO for the past 3 trading days, okay pa naman po yung ating net foreign indicator para po dito sa atin kay BDO. Dito po sa chart ni BDO, meron tayong resistance around 115 area and then support around 110 area. Checking our stochastics, very good momentum po ito si BDO. We are currently trading here at the 96 level area. Kahit naka-cross down po ito sa ating red line, itong ating blue line, very strong momentum pa rin po yung nakikita natin sa kanya. And then at the same time, makikita po natin na unti-unti nating ina-attempt basagin itong 115 area. So wala tayong weakness na nakikita dito kay BDO and more on strong yung nakikita natin dito kay BDO. So may binax out po tayong area dito sa kanya kung saan meron tayong mga highs na ginawa sa kanya around this time, June 2020. And then, yung nung March 2020. So, itong mga highs na to is actually mga failure at hindi pa kinayang basagin itong 115 area. Dito po sa ginagawa natin ngayon, kay BDO, there is a good chance na mabasag natin itong 115 area. And then, after po nyan, pwede nating next na targetin is 120 area. Pero kung titingnan natin yung ating parang history, manipis lang naman to, pero ito kasi yung nagkaroon tayo ng slide down because of the pandemic. So kahit manipis siya, baka medyo magtagal pa rin tayo sa kanya, pero yung magiging ultimate goal natin dito sa kanya is actually around 134 pesos. So we are speculating na pwede pa siyang umakyat doon as high as 134 pesos. We just don't know kung hanggang kailan natin siya magagawa, pero yung pinaka nearest na pwede mangyari dito kay BDO is that by tomorrow, there's a high probability na mabasag natin itong 115. If not tomorrow, by next week, hopefully. And then, by next week also, inaasahan natin na makita natin yung candlestick natin na magti-trade dito 115 and maximum na 119 area. So, sa may mga hawak pong shares dito kay BDO, you still have an option to hold it. And then, doon naman sa mga gusto naman po pumasok dito kay BDO, I suggest maghintay po kayo ng mga ganitong klaseng episodes sa kanya kung saan siya nagkakaroon ng mga red candlesticks at dumidikit po dito sa ating moving average line. So that's the best time na pwede pong pumasok dito kay BDO. Pero so far, sa mga wala pa pong shares, observe nyo po muna itong si BDO kasi mataas na po yung ating stochastics o yung ating momentum sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BDO. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please like it and share it as well para mapagbigay insights po tayo sa iba at sa mga bago pong nanonood ng video na ito. At sa mga patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. Merry Christmas! I'll see you soon. QRepubliC.